Sa ilalim ng matitingkad na ilaw ng Makati at sa pagitan ng mga nagtatayuang gusali ng Bonifacio Global City, may isang uri ng nilalang na matagal nang nakikibagay sa mga tao. Ang manananggal. Ngunit sa modernong panahon, hindi na sapat ang simpleng pagtatago sa dilim. Si Gabby ay isang top performer sa isang BPO company sa Pasig. Para sa kanyang mga katrabaho, siya ang babaeng laging naka-jacket, laging tahimik at laging nagmamadaling umuwi bago mag-alas 5 ng umaga. Ang hindi nila alam, ang kanyang shift ay nahahati sa dalawang aspeto. Ang pagharap sa mga galit na customer mula sa Amerika at ang paghihiwalay ng kanyang katawan sa rooftop ng isang kakarag-karag na tenement sa hangganan ng Mandaluyong at Maynila. Nagsimula ang lahat sa isang gabing puno ng problema sa trabaho. Dahil sa dami ng tawag, lampas alas 12 na nang makauwi si Gabby sa kanyang inuupahang unit sa rooftop. Gutom na gutom siya. Ang hapdi sa kanyang likod, kung saan lumalabas ang kanyang mga pakpak na tila balat ng talisay, ay hindi na matagalan. Mabilis siyang naghubad. Sa isang sanay na paggalaw, humiwalay ang kanyang itaas na bahagi mula sa kanyang bewang. Iniwan niya ang kanyang mga binti na nakasuot pa ng maong at sapatos na digoma sa isang madilim na sulok sa likod ng mga lumang tangke ng tubig. Babalik ako bago mag-alas 4. Bulong niya sa sarili bago po magaspas pa itaas. Iwas sa mga nakakasilaw na ilaw ng mga kalapit na kondominium. Ngunit ang lungsod ay hindi natutulog. At ang bawat sulok nito ay may matang nakatingin. Bandang alas 3 ng madaling araw, bumalik si Gabby. Pagod siya mula sa paghahanap ng sariwang dugo ng hayop sa mga looban ng Santa Ana. Ngunit nang lumapag siya sa rooftop, tumigil ang tibok ng kanyang pusong nakalawit. Wala na ang kanyang ibabang bahagi. Sa lugar kung saan niya iniwan ang kanyang mga binti, may mga bakas na parang pagkaladkad. Hindi ito kinuha ng kapwa aswang. May nakakita, may nagnakaw. Sa modernong Maynila, ang basura ng isa ay content ng iba. Sa hindi kalayuan, narinig niya ang tawanan ng mga lalaking nagiinuman sa kabilang kalsada. Ngunit mas malala, nakita niya ang isang orange na truck ng basura na palayo na sa kanto. Kargado ang mga gamit na akala ng mga nangangalakal ay mga props lamang. Hindi maaari. Bulong na tili ni Gabby. Ang kanyang bituka ay sumasayad sa semento. Kumakapit ang alikabok at uling ng lungsod sa kanyang masiselang lamang loob. Kailangang mahanap ni Gabby ang kanyang mga binti. Kung sumikat ang araw na hindi siya buo, unti-unti siyang matutuyo at magiging abo. Ngunit ang paghahanap sa gitna ng Maynila ay isang napakahirap na misyon. Ang bawat kanto ay may mga kamera ng barangay na konektado sa mga monitor ng munisipyo. Sa panahon ng TikTok, ang anumang kakaiba ay agad na ini-upload. Ang usok ng mga jeepney ay kumakapit sa kanyang mga pakpak, nagpapabigat sa kanyang paglipad. Gumapang si Gabby sa mga kable ng kuryente. Tila isang itim na anino sa gitna ng mga spaghetti wires. Nakita niya ang truck ng basura. Huminto ito sa tapat ng isang convenience store. Ang mga garbage collectors ay nagsiselfie. Pre, tingnan mo to. Mukhang totoo. Binti ng babae pero putol. Sabi ng isang lalaking naka-uniforme, hawak ang maong ni Gabby. I-live mo sa Facebook. Siguradong maraming manonood niyan. Sagot ng isa pa. Nagngit-ngit si Gabby. Ang kanyang pagkatao, ang kanyang privacy, ay nilalapastangan sa harap ng isang smartphone. Ang misteryong dati ay itinatago sa mga alamat ay naging katuwaan na lamang sa social media.
Hindi maaaring lumipad si Gabby ng diretsyo at sunggaba ng mga binti niya. Masyadong maraming saksi. Ginamit niya ang kanyang talino bilang isang customer service representative. Alam niya kung paano magmanipula ng atensyon. Pumunta siya sa likod ng isang transformer ng kuryente. Gamit ang kanyang matatalas na kuko, hinila niya ang isang kable. Nagliyab ang transformer at nawala ng kuryente ang buong lugar. Namatay ang mga street lights, namatay ang mga CCTV. Sa gitna ng kaguluhan at kadiliman, bumaba si Gabby. Hindi siya lumipad. Naglakad siya gamit ang kanyang mga kamay. Tila isang higanteng gagamba. Ang tunog ng kanyang paggapang sa aspalto ay nalunod sa ingay ng mga tao. Naabot niya ang truck. Nakita niya ang kanyang mga binti na nakapatong sa ibabaw ng mga sako ng basura. Ngunit may isang hadlang. Isang vlogger ang nandoon. May dalang ring light na debaterya. Guys, nandito tayo sa location kung saan may nakitang mahiwagang binti raw. Let's check it out. Sigaw ng vlogger sa kanyang kamera. Hindi na nakapagpigil si Gabby. Inilabas niya ang kanyang mahabang dila, tila isang latigo, at hinablot ang phone ng vlogger. Sa isang iglap, bago pa makasigaw ang lalaki, hinablot ni Gabby ang kanyang ibabang bahagi at mabilis na pumailan lang sa itaas ng isang billboard ng sabon. Habang nasa ibabaw ng billboard, pilit na ikinakabit ni Gabby ang kanyang sarili. Ngunit dahil sa dumi, langis ng makina at alikabok ng EDSA na dumikit sa kanyang mga binti, hindi agad sumasara ang kanyang balat. Ang langit ay nagsisimula ng maging kulay ube. Ang mga empleyado ay nagsisimula ng maglabasan para sa kanilang mga pagpasok. Sa ibaba, nakita niya ang mga pulis na nag-uusisa sa vlogger na nawalan ng gamit. May lumipad kanina ng malaking ibon eh. Kinuha ang cellphone ko at yung mga binti niya. Paliwanag ng vlogger habang umiiyak. Oh, lasing ka lang yata eh. Sagot naman ng pulis. Ngunit alam ni Gabby na hindi siya ligtas. Ang vlogger ay nakapag-record ng ilang segundo ng kanyang muka bago nakuha ang phone. Bukas o mamayang tanghali, ang kanyang muka ay magiging trending sa buong bansa. Ang kanyang sikreto na dinala ng kanyang mga ninuno mula sa kabundukan ng Capiz hanggang sa konkretong gubat ng Maynila ay malapit ng mabunyag dahil sa social media. Nakaabot si Gabby sa tenement ng mag-alas 4:30. Nagmamadali niyang nilinis ang sugat sa kanyang bewang gamit ang alkohol na lagi niyang dala para sa kanyang mga kamay sa opisina. Sa wakas, naramdaman niya ang pagdudugtong. Ang sakit ay unti-unting napalitan ng pamilyar na bigat ng kanyang buong katawan. Nagbihis siya, nag-apply ng concealer sa ilalim ng kanyang mga mata para itago ang pagod. Naglagay din siya ng lipstick. Habang bumababa siya sa hagdan para pumasok muli sa normal na mundo, nakita niya ang mga kapitbahay na nakatitig sa kanilang mga cellphone. Oy, nakita niyo ba to? May aswang daw sa Mandaluyong kanina. May video eh, ito oh, tignan niyo. Sabi ng isang ginang na nagtitinda ng pandesal. Malabo naman ang kuha eh. Sagot naman ng isa. Huminga ng malalim si Gabby. Sa mundo ng AI-generated images at fake news, ang katotohanan ay madaling malunod. Ang mismong teknolohiya na muntik nang maglantad sa kanya ay ang siya ring nagbigay sa kanya ng proteksyon. Dahil sa dami ng impormasyon, wala na ring naniniwala sa kung ano ang totoo. Pumasok si Gabby sa opisina para magtrabaho. Habang nakaupo sa kanyang upuan, naramdaman niya ang hapde sa kanyang bewang. Tumingin siya sa kanyang computer screen. Isang notification ang lumabas sa kanyang personal na Facebook account. You have a new memory from 5 years ago.
Ito ay isang larawan niya noong bago pa lang siya sa Maynila. Puno ng pangarap. Hindi pa kailangang magtago. Ngayon, ang kanyang buhay ay isang serye ng pagtatago. Pagtatago ng kanyang pagkatao sa trabaho at pagtatago ng kanyang pagiging halimaw sa mga kamera ng syudad. Ang Maynila ay isang lungsod na kumakain ng tao. Literal na metapora. Pero para kay Gabby, ang tunay na panganib ay hindi ang pagkawala ng kanyang mga binte, kundi ang pagkawala ng kakayahang maging pribado. Sa bawat kanto, bawat lente, at bawat algoritmo, unti-unting pinapatay ng modernong panahon ang mga misteryo ng mundo. Habang sumisikat ang araw sa labas ng glass window ng opisina, isinuot ni Gabby ang kanyang headset. Thank you for calling technical support. My name is Gabby. How can I help you today? Sa labas, ang lungsod ay muling naging maingay, mausok at siksikan. Isang perpektong lugar para sa isang halimaw na gustong maglaho sa paningin ng lahat.